nagsisimula ang kwento sa isang kompetisyon ng bisikleta, na may mga kinatawan mula sa Japan at Korea. Noong panahong iyon ay nasa ilalim pa ng pamamahala ng Hapon ang Korea. Pagkatapos ng kasunduan ng Japan sa Korea noong 1910, sinubukan ng Japan na bigyang katwiran ang force annexation ng teritoryo ng Korea. Ipinakita ng Japan ang pagunlad at pagunlad nito sa pamamagitan ng pagdaraos ng karera ng bisikleta. Ang karera ay itinaguyod ng Suz Cycling Association at ang gobernador na isang kalahok mula sa Japan na nagngangalang Morishita ay nanalo ng sampung beses na sunod-sunod. Sa karerang iyon ay dinaya ang Korean racer, nakita ito ng lahat ngunit walang pumansin dahil ang Japan ang nasa kapangyarihan. Si Morishita ay nanalo sa karera na lalong nagpababa ng tingin sa mga Hapones sa Korea. Matapos manood ng laban isang babae na nakadamit bilang isang lalaki na nagngangalang Hangshin. Ang nakakita sa mga batang koreano na masigasig na kumakanta ng isang kanta na nagpapakita ng kanilang paghanga kay Morishita. Nakaramdam siya ng lungkot dahil hindi alam ng mga bata ang ginagawa ng Japan sa kanilang homeland. Ang paulit-ulit na pagkatalo ay nagpagalit sa Korean Nationalist Group at nagpasya silang gumawa ng seryosong aksyon. Ang pinuno ay iminungkahi na alisin ang ibang lahi at magsagawa ng pag-atake ngunit ang ilan ay hindi sangayon dahil hindi nila kayang talunin ang Japan gamit ang mga sandata. Si Jay na kararating lang ay agad na pinutol ang usapan. Ayon sa kanya ang pagkapanalo ng Korea sa karera ay magpapaunlad ng diwa ng pagkakaisa sa mga Koreano. Nagkaroon ng debate sa pagitan nila na nauwi sa pagkakahati sa dalawang grupo. Sa ibang lugar may nagtitinda ng tubig na nagngangalang bakdong na nag-aalok ng kanyang mga paninda sa mga mga ngalakal sa palengke. Ngunit hindi tulad ng nakasanayan ang mga tao ay nakabili sa mas nauna sa kanya. Dumaan ang kanyang karibal na nagtitinda ng tubig na nagbibisikleta. Naisip ni Bakdong na kung magtitinda siya ng tubig gamit ang bisikleta ay magiging mas mabilis at mas madali ito. Hindi nagtagal na rinig niya ang boses ng isang nagbebenta ng bisikleta. Tinanong ng nagbebenta kung sino gusto sumakay sa bisikleta. Si Bapdong ay masayang nagboluntaryo. sa tulong ng nagbebenta si Bapdong ay sinubukang sumakay ng bisikleta sa unang pagkakataon. Noong nagsimula siyang magpidal ay nagpatuloy siya, dahil hindi niya makontrol ang bisikleta hanggang sa bumagsak siya. Sa bahay ang ama ni Bapdong at ang mga nakababatang kapatid ay nagsasaya sa pagkain. Nang araw na iyon ang nakababatang kapatid na lalaki ni Bapdong na si Gui Dong ay nakapasa sa pagsusulit para makapasok sa law school. Ang kanilang ama ay handang ibenta ang kanyang lupa para sa kanyang pangangailangan sa pagpasok sa kolehiyo ni Guidong. Si Guidong tumanggi dahil may ilang buwan pa bago isara ang pagpaparehistro ngunit pinilit ng ama na ibigay ang pera. Si Bap Dong ang panganay sa tatlong anak, napakabait ng kanyang ama sa kanyang dalawang nakababatang kapatid. Ngunit medyo iba ang pakikitungo niya kay Bap Dong. Noong mga oras na iyon, si Babdong na umuwi pagkatapos ng mahabang araw ng trabaho imbes na yayain siyang kumain ay sinabihan pa talaga ng kanyang ama ayusin ang dayami. Pagkatapos magayos ng dayami, napahiga si Bakdong sa tumpok ng dayami na nakatingin sa langit, habang kumikilos na parang nagbibisikleta. Hindi nagtagal ay dumating si Dong at humiga doon sa tabi niya. Sinabi sa kanya ni Bakdong ang tungkol sa kanyang pagnanasa na magkaroon ng bisikleta para mas kumita sa pagtitinde ng tubig. Kinabukasan ang perang bigay ng kanyang ama na si Gui Dong ay binilhan ang kanyang kapatid ng bisikleta. Siyempre tuwang tuwa si Bapdong, ngunit nag-alala din siya dahil ginamit ni Guidong ang pera na dapat ay pang niya. Sabi ni Guidong may ilang buwan pa siya para magparehistro at gusto niyang magtrabaho ng husto ang kapatid niya gamit ang bisikleta para maibalik niya ang kanyang pera. Noong araw ding iyon ay nagsimulang magtinda ng tubig si Bak Dong gamit ang bisikleta. Habang papunta sa palengke na nakasalubong ni Bapdong ang isang karibal sa tubig. Kaya si Bapdong nagpidaw ng mabilis hanggat maaari para mauna siya sa palengke. Sa paakyat na daan na wala ng balanse ang kalaban at nahulog. Kaya nagawa ni Bapdong na ibenta muna ang kanyang tubig sa mga mga ngalakal sa palengke. Kasabay nito si jehu Ho at Hangshin na papunta sa palengke para maghanap ng saklista para sanayin. Bago umuwi noong araw na iyon ay huminto si Bapdong sa shoe shop kung saan gusto niyang bumili ng sapatos para sa kanyang ama. Ngunit paglabas ng shoe shop ang kanyang bisikleta ay nawala. Natarante siya at nagtanong sa mga tao sa palengke. Ngunit walang sino man ang nakakita sa kanyang bisikleta. Hindi niya mahanap kaya bumalik siya sa bahay habang umiiyak at yakap-yakap ang sapatos na binili niya. Pagdating sa tapat ng bahay agad sinuntok siya ng kanyang ama. Nagalit siya matapos malaman na ginamit niya ang pera sa pagkolehiyo ni Guidong. Si Bakdong ay hinampas pa ng kahoy hanggang sa demogo ang kanyang ulo. Noong mga oras na iyon ay tumulong ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na pigilan ang ama. Ipinaliwanag ni Gui Dong na kasalanan niya ang lahat. Kaya nung gabing iyon ay umalis si Bakdong para magtrabaho. Bago umalis ay iniwan niya sa harap ng bahay ang binili niyang sapatos para sa kanyang ama. Pagdating niya sa lungsod nakita niyang maraming naghahanap ng trabaho ang nagsisiksikan sa isang tao na si Hongde nang marinig niya na kailangan ni Hong De ng tagapaghatid na marunong magbisiklita. Sinabi agad ni Bak Dong na gagawin niya ang trabaho. Tinanggap siya ni Hong De kung magbabayad siya ng 3 -1. Binigyan siya ng address kung saan siya magtatrabaho. Pagdating niya sa address ay hindi na pala kailangan ng lugar ang mga trabahador. Nakiusap si Bak Dong na bigyan siya ng trabaho. Ngunit siya ay walang pakundanggan na pinalayas. Samantala sa bahay ay nag-iimpake si Guidong ng kanyang mga gamit dahil gusto niyang sumama sa trabaho sa proyektong pagtatayo ng riles sa Manchuria. Ayaw ni Bong Nan pumunta siya ngunit sinabi ni Guidong na ang pagtatrabaho doon ng anim na buwan ay maaaring suportahan sila ng dalawang taon. Habang naglalakad si Bak Dong ay nakakita siya ng isang taong nangangailangan ng dalawang manggagawa at tumakbo ng kasingbilis upang makuha niya ang trabaho ngunit nabigo siya. Noong araw ding iyon ay ginanap ang kompetisyon sa karera ng bisikleta. Si Hang Shin ay tila nagtatanim ng bomba nang hindi niya namamalayan na may maliit na bata na nakatingin sa kanya. Ngunit nang makita niya ang bata ay nagawa niyang habulin ang bata. Makalipas ang ilang saglit ay napansin ng isang Japanese Army Sniffer Dog ang kanyang paggalaw. Si Hang Shin ay agad na tumakbo palayo nang biglang may humablot sa kanya mula sa likod. Ito ay si Bakdong na ang gustong ibigay ang bag na akala niya ay naiwan niya. Agad na tinanggap ni Hang Shin ang bag at inihagis ito sa kerhan. Sumabog ang bomba na ikinagulat ng lahat. Ang mga sundalong hapones na nakabantay doon ay agad na binaril si Hang Shin. Ang mga matataas na opisyal ng hapon ay agad na inilikas sa isang ligtas na lugar. Samantala nakipagbarilan ang mga sundalo sa isang nasyonalistang grupo na kumalat sa stadium. Buti na lang nakaligtas si Hang Shin at bumalik sa tirahan ni Jae Ho. Tumakbo si Bak Dong palabas ng stadium kasama ang mga tao. Noong araw na iyon ay naging mahirap na araw para kay Bak Dong. Dahil sa naubusan siya ng pera at muntik ng malagay sa panganib. Pag upo niya nakita niya ang announcement tungkol sa siklasta. Pumunta agad siya sa lugar para makipagkarire siya sa ibang tao at pag nanalo siya makakakuha siya ng 100 won. Ginawa ni Dong ang karera sa pag-asang manalo. Nang mga oras na iyon katabi niya si Hongde. Si Bapdong na napagtanto na naskam siya ay humiling ibalik ang pera niya. Ang karera ay nagsimula, hinabol ni Bapdong si Hongde sa lalong madaling panahon hanggang sa pareho silang nakarating sa finish line. Si Jehu sa wakas ay inilagay sila sa kupunan. Si Jehu ay isang negosyanteng nagmamayari ng isang kumpanya. Kaya hindi katakataka na maaari siyang mag-invest ng malaki sa kanyang pera para bumuo ng isang bicycle team para talunin ang Japan habang ang isang miyembro ng Korean Nationalist Group na nahuli ng mga Hapon ay nasa malubhang kondisyon. Ang Japanese Guard na nagpahirap na nagnangalang sa kamoto ay orihinal na Koreano. Ngunit nagtaksil para tulungan ang Japan. Pahihirapan niya kahit papatayin ang sino mang makagambala sa soberanya ng Japan o makagambala sa mga plano ng Japan. Noong gabing iyon si Hang Shin ay nasa opisina ni Jae Ho na nakatingin sa larawan ng kanyang namatay na ama. Sa kasamaang palad ay hindi na maalala ni Hang Shin ang mga alaala -ala noong kasama niya ang kanyang ama. Ngunit sigurado si Jae Ho na magiging proud ang kanyang ama kung paano siya lumaki bilang isang malakas na babae. Nagalok si Jae Ho na magtrabaho sa kanyang kumpanya, ngunit tumanggi si Hang Shin dahil gusto niyang lumaban kasama ang Korean Nationalist Group. Dahil sa hindi siya naniniwala na ang karera ay mababago ang mundo. Nang pumunta si Hang Shin sa silid ni Jae Ho, aksidenteng nakita niya si Bapdong. Dong. Kinabukasan isang tindero ng pansit na miyembro ng Korean nationalist group ang nilapitan ni Sakamoto at ng mga tauhan niya. Hinuli ang lalaki habang sinusubukang tumakas at pagkatapos ay binaril ni Sakamoto. Pagkatapos ay hinanap ni Sakamoto at ng kanyang mga subordinate si Hang Shin. Ngunit nagawang makatakas ni Hang Shin sakay ng bus. Doon nakita niya si Chief Ahn at sinabihan na namatay ang dalawa nilang kasamahan. Pagkatapos ay naghatid siya ng mensahe mula kay J-Ho kay Chief Ahn. Sinabing ni Chief An na hindi dapat maliitin ang kanyang pagsisikap na sanayin ang mga siklasta na talunin ang Japan. Pagkatapos noon bumaba ng boss si Chief An. Noong araw na iyon ay ginanap ang bike training na diretsyong ginabayan ni Jeiho. Habang sa pagsasanay na toon ang atensyon ni Jeiho kay Bapdong na mukhang bata na tuwang tuwa sa pagsakay sa bisikleta. Pagkaraan ng ilang sandali ay dumating ang mga sundalong hapones upang pagsabihan sila. Hinarap sila ni Jay Ho at sinabi sa kanila na mayroon na siyang pahintulot na magsanay sa lugar na iyon. Nang makita si Jay Ho na pinapahiya ng mga sundalong Hapones ang lahat ay nakaramdam ng galit at naujok na manalo sa karera laban sa Japan. Nang gabing iyon ay Jin Aiseng ni Hong de si at sinabing lumabas na may bisiklita. Pumunta sila sa lugar ng karera, sa una si Babdong ay nagulat dahil maraming tao ang pumunta doon at tumaya ng malaki sa racer na ng malaking premyo at gusto ni Bakdong na sumali sa laro. Dahil kung mananalo siya ay binalak niyang bumili ng bagong bisikleta para ipalit sa bisikletang nawala. Sa gitna ng karera biglang tumawid si Jay Hu sa track. Nagkaroon ng oras si Hong De para magtago, ngunit nahulog si Bakdong matapos makita si Jay Hu na mukhang galit na galit. Kinabukasan lumuhad si Bakdong. At nakiusap na bigyan siya ng pangalawang pagkakataon dahil gusto pa niyang sumali sa karera. Sa wakas ay tinanggap pa rin siya ni Jehu, pero binigay niya sa kanya ang bike na walang upuan. Gusto niyang subukan kung gaano kaseryoso si Bapdong sa pagbibisikleta. Walang pag-aalin lang ang sumakay ng bisikleta si Bapdong. Kahit na maraming beses siyang natamba, nang makita siyang nagtatrabaho ng gusto ang kanyang mga kaibigan ay nakaramdam ng pag-aalala. Si Bapdong noon ay naatasang magpatakbo ng isang milang machine na karaniwang ginagamitan ng mga baka. Sa pagtulak na ito ay magpapalakas nito ang kanyang mga binti. Habang sinusuri ni Sakamoto ang paggalaw ng Korean Nationalist Group, isang araw sina Hang Shin at Chief An ay nagbalat kayo bilang mga panginoong may lupa at dumating sa isang kumpanya na nakipagtulungan sa Japan. Dumating sila na parang gusto nilang mamuhunan sa lupa kahit na gusto lang nilang magmasid sa mga lugar para sa susunod nilang pag-atake. Sa gabing iyon ay tinipo ni j Ho ang lahat ng kanyang mga miyembro para i-announce kung sino ang kakatawan sa kanyang kumpanya sa karera. Si Bapdong na nakaupo sa likuran ay hindi inaasahan na siya ay mapipili at si Byung Chul para kumatawan sa kumpanya. Dumating ang araw ng karera, ang target nila ay talunin si Morishita ang defending champion. Habang nasa karera ang mga Japanese officials ay patuloy na pinagtatawanan ang mga Korean officials. Si Morishita ay patuloy na nangunguna sinundan ni Byung-chul at Bapdong. Itinulak ni Morishita si Bapdong buti na lang napanatili niya ang kanyang balanse kaya hindi siya bumagsak. Gayon pa dahil dito ay nasa huling posisyon siya. Sa kabilang panig si Kyung-shin ay nagmamasid sa kumpanyang kanyang sasalakayin. Noong araw na iyon kailangan niyang tapusin ang lahat bago matapos ang laban. Samantala si Bakdong na sinusubukan pa rin makarating sa unang posisyon nang dahan-dahan. Maraming tao ang hindi inaasahan na ito ang kanyang unang karera. Sa huling lap, si Namor at Byung Chul ay mahigpit na naglaban-laban para maging panalo. Ngunit bumasak si Byung Chul dahil nabigo siyang mapanatili ang kanyang balanse nang itulak siya ni Agad siyang sumigaw na sinabihan si Bapdong na ituloy. Sa last round si Bapdong ay nakatayo para lumakas ang bilis niya. Nagawa niya iyon dahil dati sanay na siyang sumakay ng isang bisikleta na walang upuan. Nagawa niyang mapantayan si Morishita at tuluyang nalampasan bago makalampas sa finish line. Sa wakas sa unang pagkakataon ay nagtagumpay ang Korea na maging kampyon. Lahat ng manunood ay masayang naghiyawan para sa tagumpay ni Bapdong. Tumayo ang mga opisyal ng Korea na karaniwang tahimik at masayang ngumiti. Habang ang mga opisyal ng hapon ay nabigla sa bagay na hindi nila akalain na mangyayari. Samantalang gaya ng plano pumasok si Hangshin sa tinutumbok niyang gusali. Ngunit sa kasamaang palad ang kanyang paggalaw sa simula ay hinihintay na ni Sakamoto at ng kanyang mga tropa. Ang lugar ay naging isang bitag, habang siya ay nahuli hindi maihiwasan ang putukan sa pagitan nila. Sa kabutihang palad, dumating si Chief An upang tumulong upang makatakas, sinakripisyon ni Chief An ang kanyang sarili. Nang gabing iyon ay ginanap ang isang party para ipagdiwang ang tagumpay ni Bakdong. Ilang mamamahayag ang dumating upang interviewin siya. Kahit siya ang nanalo nagpasalamat siya kay Byung Chul na nagbigay sa kanya ng pagkakataon. Nang biglang may bisita na kinatawan ng palasyo na may dalang kahon na naglalaman ng regalo para kay Bok Dong. Na isang dalawampung milyong won. Pagkatapos ng party sinabihan ni Jay Ho si Bok Dong umuwi na siya para makipagkita sa kanyang pamilya. Ngunit natatakot pa rin si Bok Dong na baka magalit ang kanyang ama nang biglang may kumatok sa pinto nang buksan ni Bakdong ito ay si Hangshi na puno ng dugo pagkatapos ay nawalan ng malay ang susunod na karera ay ginanap sa pagkakataong ito ay sigurado ang Japan na muli silang mananalo ngunit nalampasan sila ni Bakdong at naging panalo ang balita tungkol kay Bakdong ay naisulat kung saan-saan at siya ay naging pagmamalaki ng lahat sa Manchuria si Guidong naging isang trabahador sa riles na pinamumunuan ng isang nagngangalang Katsura Noong mga oras na iyon nakita ng isang trabahador sa pahayagan ang larawan sa dyaryo na nakatatandang kapatid ni Guidong. Kaya agad niyang sinabi kay Guidong, hindi nagtagal dumating ang mga tauhan ni Katsura upang pagsabihan at sinampal ang lalaki dahil wala sa post niya. Isang araw nagising si Hang Shin matapos siyang magkaroon ng bangungot. Narinig niya ang mga bata na kumakanta ng isang kanta na may pangalan ni Bapdong. Lumabas siya para makita sila at sa katinanong ang isa sa kanila kung sino ang dumadaan. Sumagot ang bata na si Bapdong ay ang hari ng karera ng bisikleta. Ilang sandali pa ay nakita si Bapdong na sumilip sa kwarto kung saan natutulog si Hangshin. Agad namang sinalubong siya ni Hangshin na nasa labas na ikinagulat niya. Maya-maya sabay na naglakad si Bapdong at Hangshin. Tinanong ni Bapdong kung saan ba talaga sila pupunta. Pero tahimik lang si Hangshin sa kasila huminto sa isang tulay. Mula roon ay makikita nila ang mga bata na masayang naglalaro sa tubig habang kumakanta ng isang kanta tungkol kay Bapdong. Pagkatapos ay sinabi niya na noong una ay hindi siya naniniwala kay Jehu na nagsabing babaguhin niya ang mundo sa isang karera ng bisikleta. Ngunit nakita niya ang epekto ng tagumpay ni Bapdong. Sa wakas ay naniwala siya, pagkatapos ay hiniling niya kay Bapdong na mga ako na ipagpatuloy ang pagiging panalo para sa kapakanan ng mga bata. Sinabi ni Bakdong na anuman ang mangyari ay lagi siyang mananalo. Samantala si Katsore hiniling sa kanyang mga tauhan na sila ay sasali sa karera ng bisikleta. Ang sino mang lumahok ay hindi kailangang magtrabaho at makakakuha ng isang espesyal na araw ng pahinga. Maraming tao ang handang makilahok kabilang si Guidong. Nang nagsimula ang karera ay lumitaw si Katsore na bitbit -bit ang kanyang ripple at pagkatapos ay sinabi na ang sinumang matalo o nasa huling posisyon ay babarilan isa-isang namatay ang racer hanggang sa naiwan na lang si Guidong at ang kanyang kaibigan. Ngunit sa huli natalo si Guidong, hindi agad siya nabaril dahil naubusan na ng bala. Samantala sinubukan pa rin na tuparin ni Hang Shin ang pangako niya sa mga kapwa niya Korean Nationalist Group na patayin ang isang negosyante nakipagtulungan nakipagtulungan sa mga Hapon. Nagawang tapusin ni Hang Shin ang negosyante. Sa kasamaang palad ay binaril siya habang hinahabol ng mga tropang Hapon hanggang sa biglang dumating si Bapdong para iligtas siya. Ngunit si Hang Shin ay binaril hanggang sa mapatay. Umiyak si Bapdong habang yakap-yakap si Hang Shin. Si Bapdong pagkatapos ay inaresto dahil sa pagtulong niya kay Hang Shin. Ilang araw si Bapdong ay banihag at pinahirapan. Noong una ay papatayin na siya ngunit may ibang ideya ang mga Hapones para maging miserable ang mga Koreano. Gusto nilang makita ng mga Koreano ang pagkawala ng kanilang bayani si Nakatsura at Morishita ay sumali sa susunod na karera. Habang si Bakdong, bago simulan ang karera ay sadyang nasugatan siya para matalo sa karera. Si Bongso at ang kanyang ama na alam na makakalaban ni Bakdong si Katsura. Agad na sumugod sila sa lungsod para manood ng karera. Habang si Jay Hoon na nawasak matapos kunin ng Japan ang buhay ni Hang Shin at kinidnap si Bakdong. Sa wakas ay inilabas niya ang baril na matagal na niyang itinatago. Simula pa noong una ay ayaw lang niyang makipaglaban sa Japan gamit ang isang armas. Ngunit ang sitwasyon ay pinilit siyang gumamit ng saldata. Sa wakas ay dumating na ang karera tinalian ni Bakdong ang sugat para matigil ang pagdurugo. Tumakbo si Katsore sa karera ng napakarahas ng ilang beses na sinadya niyang patumbahin ang ibang mga kalahok. Matinding kompetisyon sa pagitan ni na Katsora at Bakdong. Nang sinubukan siyang itulak ni Katsora halos mawalan ng balanse si Bakdong. Pero buti na lang nakalaban pa rin siya, pero biglang nasira ang gulong ng bisikleta niya. Sa malakas na determinasyon na suporta ng lahat ng mga Koreano at ang pangako niya kay Hang Shin na siya ang mananalo. Si Bak Dong ibinigay ang buong lakas para talunin si Katsura. Kahit na ang alay sa sugat niya ang mga dugo, buong lakas niyang pinatakbo ang kanyang bisikleta papalapit sa finish line. Aksidenteng nabangga ni Katsura ang gulong sa harap ni Bak Dong. Hanggang sa pareho silang nahulog at tumalbog. Si Bapdong natagpuan sa finish line kasama ang kanyang bisikleta na naging dahilan kung bakit siya ang nagwagi sa karera. Noong araw na iyon ang buong Korean ay masayang nagsaya. Bumangon si Bapdong at dinala ang kanyang nasirang bisikleta sa harap ng Japanese official. Hindi napigilan niya ang damdamin ihagis niya ang kanyang bisikleta sa isang opisyal ng Hapon. Bunga ng kanyang mga kilos, tinutukan siya ng baril ng mga sundalong Hapones. Lahat ng mga Koreano ay pumunta sa trap para bumuo ng mga barikada para protektahan si Bakdong. Sa ilalim ng bench tinutukan ni Sakamoto si Bakdong ngunit nagawang patayin muna siya ni Jeho. Habang nagtipon naman ang mga Koreano para kantahin ang Korean National Anthem bago sila tuluyang binaril ng mga sundalong Hapones. Dito nagtatapos ang kwento salamat sa panonood kaibigan.